Hello mga kababayan. Ah, Ako po'y magluluto ngayon ng laing. At ito yung kanyang mga sangkap. Yung baboy, pinalambot ko na kanina para mas madali siya. Para mapadali ang ating pagluluto. Okay, simulan na natin. Naglagay ako ng konting oil pero kunti lang. Kunting-kunti lang talaga para lang makapagkisa tayo. Garlic. Ginger. Onion. Lagyan na natin ang coconut milk. Mas maraming coconut milk, mas masarap. Pag nagluluto ako nito, hindi ko tinitipid sa milk, sa coconut milk. Ayan. Halu-haluin lang natin hanggang sa maluto yung gata. Ngayon naman, kumukulo na siya. Kung kanina naglagay ako ng tinislice na luya o kaya ginger, ngayon maglalagay ako ng ginayat na luya. Okay. Lagay na rin natin yung bagoong. Yan lang natin mga 5 minutes. Lalagay din ako ng kunting magic sarap. Kunti lang. Lalagay ako nito kunti lang talaga. Para ano lang. Yung malasahan lang siya. Ngayon, pwede nang ilagay yung yung gulay. Munang haluin at ito'y kakati. So ayan lang natin siya ng ganyan at unti-unti pinupush pababa.
pwede na siyang haluin. Kaya lang natin siguro yung ganyang status niya mga 20 minutes luto na yan. Pero meron pa tayong huling ingredients na ilalagay mamaya bago siya maluto ng lutong-luto. Ngayon ilalagay ko na yung pork na niluto ko na. Halo na natin. Lapit na maluto to. Mga 10 minutes na lang. Ngayon, pwede na natin lagyan ng paminta. Yan. Haluin ulit. Lalagay na tayo ng coconut milk o kakang gata. Yan. At syempre, hindi kompleto ang laing kung walang tatak Bicolano. Lagyan na natin ang siling. At yan na po ang aking special line. Thank you for watching.